Good morning, Hanilyn. Can you clearly hear me? Yes, sir. Okay. Wait lang natin yung classmates mo ha to join in. Let's give them siguro Yes, sir. 2 to 3 minutes. Okay ha? So, Yes po. wait lang tayo. Good morning, James. Can you hear me, James? Hello, sir. Good morning. Good morning, anak. Hintayin lang natin ibang classmates niya to join in, ha? Okay po, sir. Thank you.
Good morning, Hanelin and James. So, wala na siguro mag-join ng mga ibang classmates nyo. So, we will proceed with our discussion. This is the last chapter of your business plan. So, we'll be talking about the financial analysis and financial projections. So, ano ba ang gagawin natin? So, this is the how to do financial analysis. Siyempre, determine natin yung pre-operations at ang ating yearly operations. For this session, we will cover the pre-operations. So, ibig sabihin, we have to determine the startup cost. Magkakano ba ang kailangan para makapag-start ng business? And of course, we have to determine the projected operating expense, the pre-operating expenses. And then, kung meron man tayong kailangan nating mag-loan, kung kulang ang ating capital, yan, i-determine ng amount for financing. Pagkatapos, lahat ng transactions natin dito, i-input natin sa accounting equation analysis table. So, mamaya, turo ko kayo kung paano gawin yan. Pagkatapos, magpe-prepare na tayo ng income statement, balance sheet, and cash flow statements. Okay? Let's proceed. Excuse me. So, kailangan daw dito determine the startup cost. So, yung startup cost, included yan sa inyong documentation template. Dinefine ko na ano ba yung mga funding expenses, ano ba yung mga capital expenditures, lahat. So, yung mga inilipat ko na lang dito sa ating Excel sheet para madalian tayo mag-compute. Okay. So, ito yung summary of my assumptions. For example, professional fees. Bago tayo makapag-establish, kunyari, 3 partners, o di dapat sorry mga anak, inubo ko. Okay? Excuse me. Itong professional fees, di ba sabi ko, partners tayo. We have to have articles of partnership. Yun ang isasabit natin sa Securities and Exchange Commission para mabigyan tayo ng kaukulang license to operate. So, kasama ninyo dyan yung mga notaryo and everything. Basta legal, accounting, magre-register tayo sa BIR and other consultancies. So, kunyari, I assumed I will be spending 10,000 for that. So, lagay ko lang 10,000. Business permits, kung may barangay permit, health and sanitation permit, kung ano-ano pa mga permits, and licenses, plus insurance fees, I assume 3,000 ang magagastos ko niyan. So, yan. And kung yung pang ibang hindi ko na-anticipate, nilagay ko ng 5,000 miscellaneous expenses. So all in all, magkakano ang aking founding express? Again, punta ko rito. Gamitan ko ng Excel formula or Excel function na sum. Equal sum, open parenthesis ng alin. And then select 1, 2, and 3. So yung lahat ng cells na gusto mong i-add. And then press enter, ayun, 18,000. So, using formula or function, mas maganda kasi mabago man to, say 2,000, automatic nagbabago yung total. So, balik natin sa 3,000. Balik natin sa 3,000. So, babalik na siya sa 18,000. So, automatic. Yan ang kainaman kapag ang inyong mga presentation, ang inyong mga tables or Excel files ay gumamit ng mga formulas, function, at saka linking cells. Yeah. So, capital expenditure.
Siyempre, kung tayo ng coffee shop, o di meron tayong mga machines and equipment. Ano-ano mga machine shop. Pwede yung roasting machine, coffee maker, kung ano-ano pang meron dong machines na kailangan sa isang coffee shop. So, depende sa business kung ano-anong machines na kailangan nyo. Kunyari, may office. O di siyempre, may computer. Ayan. So, see details below. So, ano-ano ba itong mga machines and equipment? So, i-detalye natin ito. So, sinabi ko kailangan ko ng air conditioning unit, computer or laptop, siyempre printers, kailangan ko rin ng CCTV, cash register. Yan. So, sa machines and equipment, air conditioning, 2 units at 40,000. So, equals to 2 times 40,000. Automatic na siya nag-compute. So, ilan ba yung 3 times 60,000? O, para hindi ko mahirapan, equals 3 times 60,000, enter. Ayun, 180,000. Printer, 10,000. Etong CCTV, ito ay one set. One set of 4 camera, 1 monitor, and 1 hard disk drive. So, 10,000 na yun. Nakita ko sa Lazada. So, 10,000. Cash register. 1 unit, 10,000. So, kung meron pa kayong ibang naiisip na machines and equipment, idagdag nyo lang na idagdag. So, let's get the total. Equals, again, gagamit tayo ng sum function. And then, we select, enter. So, ang aking machines and equipment pala ay 290,000. So, ilalagay ko ba rito ng 290,000? Pwede rin naman. Ang tanong, paano kung may nagbago rito? Nadagdag ako ng isang machine and equipment worth 5,000 o 295 na siya. Hindi pa rin ito nababago. So, dapat, instead na copy-paste, ilalagay nyo dyan equals, then yung link kung saan cell. Equals this cell. So, 295 dapat. Iyon. So, kung alisin ko ulit yung dinagdag ko, magiging 290, automatic 290,000 siya. O, tingnan natin ngayon yung susunod. Furniture. Sa opisina, kailangan natin ng 3 tables. So, 3 chairs there. At sa isang table, may 2 visitors chair. Ayan. So, let's compute. Equals 3 times 5,000. Equals 3 times 3,000. Ayan, automatic siya nagko-compute. Equals 6 times 2,000. 3 units equals 3. Ano to? Shelving and storage. Kailangan ng 3 shelving and storage na 3,000. 3 times 3,000. Kailangan na, para sa ating mga guests, meron tayong sofa ron, sofa set. Meron tayong 3-seater, tsaka 2 1-seater. Tapos may coffee table. Siguro meron ng 2 side table. All in all, 20,000. Nakita ko yan sa Shopee. 20,000. Yan. Yung reception desk. Nakita nyo sa pagpunta sa hotel, di ba meron mga reception doon. Yan. So, kailangan natin yan at 8,000. Tsaka kung meron tayong display rack, kung saan i-display ang ating mga products. So, yan, 10,000. Again, magkakano ang total furniture and fixture ko? Equal sum. Gawin lang ng sum. With parentheses, select all the cells. Lahat yan. 83,000. So, balik tayo rito. Again, hindi natin lagi 83,000 but then, ililink natin siya equal to any amount in this cell. C45. Ayan, equals C45. Enter. Automatic, ayan na siya. Technological expenses. Ano ba yung technological expenses? Ito yung papadevelop tayo ng website. Yan, web development. 20,000 daw yan. 20,000. Yan, depende sa inyong sa inyong benchmarking, sa inyong canvas, kung magkakano ba ang website. Siyempre, meron tayong mga computers, kailangan natin ng license operating system. O doon sa PC Express nakakita ko, Windows 10 Pro, 8,000. Kailangan din natin ng Microsoft Office, katulad ng Excel, Word, kung ano man meron dyan.
So, meron ako nakita sa Shopee, 8,000. Yan. Siyempre, yung business ko, gusto ko meron automated accounting system and inventory. So, nakakita ko sa Lazada, 8,000. Yan. So, magkakano ngayon to? Again, equal sum, 44,000. So, equals, ang aking technological expenses ay any amount stated here. So, magdagdag man ako ron, automatic tong mababago. So, magkakaroon lahat ng capital expenditure ko. Let's try to compute for the total. Equal sum of all these cells. Enter. So, all in all, ang aking capital expenditure ay 417,000. Ito, pre-operating expense. Hindi ba tayo nagsisimula mag-business? Meron tayong mga pre-operating expenses. Ano yun? Yung market research, business research. Sabihin natin 20,000 yan. Branding. Siyempre, bago tayo sa industriya. So, kailangan meron tayong logo, business logo, at saka yung product logo natin. Hire tayo ng freelance na gumagawa ng ganyang design, branding. So, 10,000. Siyempre, kung mas professional, mas malaki, 20,000 siguro. Kung mag-hire ka ng agency only for the branding, pwede 50,000 yan. Pero sa tingin ko, 10,000. For my business, that will do. Now, kailangan kong magkaroon na ng shop, ng office, yan, ng shop front. So, hindi ka naman pwedeng basta-basta magpa-deliver doon ng machines, ng furniture, kung hindi ka pa nag-rent. So, mag-advance rent ka ng 3 months para magamit mo na yun. So, equals 3 times 20. Ayan. So, for the meantime, kung wala pa tayong operation, sabihin natin, meron tayong advertising and promotion na 30,000. Yan. So, initial inventory, yung initial merchandise natin na ibebenta natin. So, bili tayo ng 100,000 yan. Yan. So, meron na tayong ibebenta. So, yung ating mga tao, syempre, magpo-post tayo ng job opening. Pwede tayo mag-post sa dyaryo, mag-post tayo sa job street or whatever. May mga cost din yan. So, posting. Tapos, mag-interview tayo. Then, kapag na-hire na natin sila, or may medical pa sila and everything. Pag na-hire sila, iti-training sila para ensure na kapag nag-start na tayo, alam nila yung gagawin nila. So, may mga costs involved. So, sabihin natin 20,000. Yan. At yung iba bang hindi ko pa naiisip ngayon, budget ko siya ng 10,000. So, all in all, magkakano ang aking pre-operating expenses? Ito yung projected pre-ops ko. Equal, again, sum of this cells. So, 250 for my pre-operating expense. So, all in all, magkakano ang startup cost ko? Total startup cost equal to this plus this plus this, C15. Enter. I need 685,000 startup cost. Ayan. Yung pa lang yung founding, capital, tsaka pre-operating expense. Ayan. So, tingnan natin. So, ang total startup cost natin, tingnan natin, equal to ito. To determine capital requirement and amount for financing kung kailangan. So, founding expense equals, punta tayo rito, magkano founding? Magkano ang capital expenditure? Tingnan natin sa startup equals, yan, 470. Magkano ang pre-operating expense? O, tingnan din natin dito. Ayan. For a total of course, dapat pareho yan. Equal sum 685,000. So, again, kailangan ba natin mag-finance o hindi? Tingnan natin, magkano ba ang startup cost natin? Equals this. Magkano bang working fund? Ibig sabihin nito, sa first 3 months of operation, expect natin wala pa tayong anong sales dyan. So, paano mabubuhay yung ating operations for 3 months na walang income? Eh di dapat meron tayong budget din, kasama sa budget natin yung 3 months operating expense natin. Eh magkakano ba yun? Eh ang na-compute lang natin ay pre-operating expense. O titingnan natin ang operating expense. Ano-ano ba itong mga operating expense na to? Siyempre magbabayad tayo ng salaries and wages.
magbabayad tayo ng rent doon sa ating opisina, sa shop, or doon sa ating shop front. Kuryente, at saka utilities, kuryente, tubig, telepono, and then telepono communications. Marketing, ayan, 2,000. Communications, kunyari internet subscription natin, 2,000 per month. At remember, di ba, ang business permit natin 3,000, magkano per month dapat ang na-spend natin dyan? At yung initial purchase natin, 100,000. So, no, hindi ito initial. Ito ay yung monthly inventory for the 3 months. So, magkakaroon salaries and wages. Huwag kayong manghuhula. Sir, ito po yan. Meron po tayong isang manager, 25,000 ang rate. Meron po tayong bookkeeper, 18,000. Meron po tayong tatlong staff, 15,000. 3 times 15. So, magkakaroon salaries and wages natin monthly. Again, equal sum 88,000. So, you just link equal to, ayan. Para kung magdagdag pa tayo, kunyari ito maging 4 na tao, gawin nating 4 packs, 103, automatic siya mag-reflect sa ating operating expense. Balik natin. Rent, 20,000 per month. 20,000. Utilities, 8,000. These assumptions, ito ay in-assume ko, pinroject ko. Pero dapat may basihan. So aside from our initial marketing, every month, meron din tayong 2,000 supplement. Communication, 2,000. Ito yung internet subscription. Business permits and licenses. So per year yan, pero dapat every month, binabudgetan mo siya. 3,000 divided by 12. Purchase, 100,000. So every month, magkakano ang operating expense? Equal sum 220,250. Ayan. So, balik tayo doon sa ating capital requirement. Kailangan natin mag-survive ng 3 buwan with that operating expense. So, from OPEX, equivalent to 3 months. So, equals this times 3 months. Ayun. So, magkakano ngayon ang total capital requirement natin? Equal sum of the above. 1,345,750. Meron ba tayong ganyang pera on hand? Tingnan natin, magkano ba yung capital contribution? O sabi rito, 3 partners, each contributing 200,000. O di, 3 times 200,000. 600. So, tingnan natin. This, less capital contribution, kailangan pa natin ng 745,750. So, saan natin kukuhanin ito? Either increase natin yung ating contribution or mag-loan tayo sa bangko. Pag mag-loan ka naman, hindi naman 745,750. Siyempre, round off mo siya. Round up natin siya. Equal round up. Yan, meron yung function na rounding up. So, open parenthesis, tatanong niya, anong number ang i-round natin? Ito po yun. Yan. Then, comma, ilang digits. Yan. Kapag nag-round up tayo, so ilan? Sabihin natin negative 2. Muna, 2. Ano nangyari? So, negative 2, ito lang, hundreds. So, yung negative 1, tens, negative 2, hundreds, negative 3, thousands, negative 4, 10,000. O, tingnan natin to sa negative 3. So, negative 3, ayun. Round up to the next 1,000. Okay, pero ganun pa rin. Pag nanghiram ba tayo 746,000, hindi. I-round up natin sa 4. Yan. Pwedeng i-round up natin sa 4, 750, or pwede natin i-round off sa negative 5. Or round up to the nearest 100,000. Assuming 800,000 ang ating ilo-loan. Ayan. So may contribution tayo na 600,000. Meron tayong amount for financing na 800,000. So again, let us make a review. Sabi sa guide,
Determine startup costs. Check. Determine projected operating expense. Check. Determine amount for financing. Check. O, i-input na natin all transactions to the accounting equation table. Ano ba yung accounting equation table? So sabi dito, ito ay nagpapakita ng assets, liabilities, owner's equity, nagpapakita rito ng ating sales at saka expenses. Yan. Natin accounting equation. So analysis. So sa assets, ito yan. So na-determine naman natin ang asset natin cash, yung machine and equipment, yung furniture and fixture, tsaka yung ICT. Yan ang ating mga assets. Nag-loan tayo. O yan, liabilities yun. Lahat ng payables, accounts payable, yung ating, kunyari, yung kinuha nating mga inventories, accounts payable, babayaran pa natin next month. O, di accounts payable. So, sa kanya yun, masyadong magiging komplikado ang ating analysis. So, for the meantime, ito ay shortcut, ito ay crash course. Yan. So, loan payable. At meron tayong capital. So, titignan natin kung meron tayong sales at expense. Okay. Itong sales and expenses will be for our income statement. Itong assets, liabilities, and owner's equity para sa ating balance sheet. Remember, na ang ating financial statements, balance sheet, income statement, cash flow, tsaka statement of changes in capitalization or changes in owner's equity. Yan. So, anong una bang transaction na nangyari? Eh, di yung contribution from owners. So, magkakano nga yung contribution from owners? Ayan, 600,000. So, i-analyze natin. Dapat, i-maintain natin tong balancing equation. So, assets is equal to liabilities and owner's equity. So, ngayon yung owner's equity naman, so lagay natin dito, yung owner's equity ay nadadagdagan kapag merong additional investment. Dinagdagan niya yung 200 niya. Nadadagdagan ito kapag may net income. Nababawasan ito yung owner's equity kapag nag-withdraw drawing. So yan, 200,000 sabihin niya, partners, gusto ko nang i-withdraw yung 100,000 ko, pwede ba? O di mababawasan yung kanyang capital. At ito rin ay mababawasan kapag may net loss. Ano yun? Mas malaki yung expense kesa doon sa sales. Kapag net income, mas malaki ang sales kesa expense. Ayan. So, handa na ang ating analysis table. So, nagkaroon ng contribution. So, ano nang nangyari? Nagkaroon tayo ng, ang business, meron siyang cash na magkakano? 600,000. Ayon dito sa ating capital requirement. 600,000. So, hindi na balanse ang ating equation. Kasi dapat, kung meron tayong 600 sa left, dapat may 600 din tayo sa right. Ano yun? Left of the equation, itong asset. Right of the equation, itong liabilities and owner's equity. Saan siya ngayon 600,000? Sa loan or sa capital? Of course, alam natin na contribution from the owners ay ang kanilang capital. Yun. So, 600, alam natin na balanse ang ating left sa ating right. Nagkaroon tayong contribution, nagkaroon din tayo ng proceeds from loan. Magkakano nga yung niloan natin? So, nadagdagan na naman na ating cash ng magkakano. Ayan. Nilink ko ha, hindi ko lang nilagay na 800,000. Nilink ko. Ayan. Para mabago man yan, automatic magbabago tong ating equation. So, kung ito ay proceeds from loans, ibig sabihin, itong pera na ito ay babayaran ko pa. O, hindi meron tayo ngayong loan payable. Magkano ito? Ayan. So, kompleto na yan. So far, tingnan natin kung total nito ay balanse. Yon. So, subtotals. Ito ang
Account check na accounting is L plus OE. Ayan. So, subtotal ng alin? Anong lahat? Equal sum of all transactions sa cash. Ganun din sa machine and equipment, furniture and fixtures, information communications. Yan, meron tayong 800 na loan payable. At meron tayong 600 na subtotal na capital. So, wala pa tayong sales. Ay, mali. Wala pa tayong sales. Wala pa tayong expense. So, magkakano ang ating total assets? So, equals this plus this plus this plus this. So, 1,400,000. Tingnan natin yung ating liabilities and owner's equity equals this plus this. Di ba sabi natin, madadagdagan kapag may additional investment or net income or mababawasan kung may net loss. So in short, bago pa natin makuha yan, simplihan natin ang buhay. Kapag may sales tayo, plus yan. Kapag may expense, minus yan. Ayan. So, balanse pa rin. 1,400,000, 1,400,000. Ipasok na natin yung mga ginastos natin sa startup. Yung founding expenses natin. Professional fee, business permits, other founding. So, pwede nyong ito na lang or gusto nyo isa-isahin. Isa-isahin natin. Yun. So, magkakano ang ating professional fees? Ito mga expenses. So, lahat ito ay under expenses. Hindi sila assets, hindi sila payables kasi binayaran natin ng cash, hindi sila capital. So, kapag expense, dito natin sa expense. So, magkakano professional fee? Ito yan, 10,000. Magkakano ang business permit? Equals business permit, ayan. And equals other founding expense. 5,000. So, kung meron tayong ginastos na expense na ganyan, ibig sabihin, saan natin kinuha yung pinambayad natin sa expense na yan? Eh, di syempre, nabawasan ng ating cash. So, equals negative expense. Kasi yan ang ating pinambayad. Equals negative of our, yan, yung cash natin, equals negative of our expense. Ayan. So, balansi pa ba? Balansi pa ang ating assets, 1,382, equal to total liabilities owner's equity na 1,382,000. So far, so good. Kailangan dito, ang ating input ng transaction ay accurate. So, ano pa yung ating mga pinagkagastusan? Yun, capital expenditure. Bumili tayo ng mga machines and equipment, furniture and fixture, ICT, capital requirement. Ayan. So, ano sabi? Bumili tayo ng machines and equipment. Magkakano yung machine and equipment? Equals 290,000. Equals C11. Ayan. Magkakano yung furniture and fixture? Equals. Ayan. Tsaka yung ICT, magkakano yan? Ay, mali. Maling cell number. Equals. Ito pala dapat. Yun. So, ito, purchase of machines and equipment. Ito naman, purchase of furniture and fixtures, purchase of ICT. Ayan. At least meron kayong idea kung saan ba, bakit ba nagkaroon ng entry na ganito. Ayan. So again, bumili tayo ng machine and equipment. Saan natin kinuha yung pinambayad? Ay di syempre sa cash na naman tayo. O, ano nangyari dito? Tumaas yung ating assets, hindi na siya balanse. Oo, kasi yung ating asset, nagbago lang ng form. Dati siyang cash,
ngayon, na-convert na siya sa machine and equipment. So basically, hindi na wala yung ating cash, pero bagkus napalitan siya ng machine and equipment. So, ano nangyari? Nabawasan equals negative of minus 290. So nabawasan ng 290 kasi binili natin yung machine and equipment ng cash. Ngayon, kung yan ay binili nyo, loan nyo, not loan, ay babayaran nyo, sabihin nyo, after 1 month, 2 months, hindi meron tayong accounts payable. Pero just to make this simple, lahat cash. We have cash, right? So ito naman equals negative 83. Ibig sabihin, nabawasan naman ng 83,000. At yung pinanggastos natin sa ICT, hindi yan expense, hindi yan ICT expense, but it is a fixed asset. So, equals negative of this. Now, balance na uli ang ating assets at ang liabilities sa owner's equity. Ang nangyari dito, ba't mayroong minus tsaka positive? Nabawasan ng cash, nadagdagan ng ating fixed asset. So, in effect, hindi na wala ang ating 290. Nagbago lang ng form. Ganun din dito. Nabawas sa cash, pero nadagdagan ang ating furniture and fixture. Yan. So still, balance pa yan. Ano pa ba yung ibang ginastos natin? Tingnan natin. Ay, marami pa tayong mga pre-operating expense. Nagbayad tayo ng market research. Nagpagawa tayo ng logo. Nag-advance tayo ng rent. Ito, lahat yan. I-copy lang natin yan. Copy. Paste. Kasya ba? Yung kasya. Eksakto. So magkakano? Since all of these are expenses, equals, ilink natin doon. Para kung mabago man, automatic na magbabago rito. So equals, magkano yung branding? Yan. So, pwede natin copy, tsaka i-paste na lang. Lahat naman yan kasi sunod-sunod may pattern. So kung lahat ito ay expenditures natin, saan galing yung bayad natin? Ay lahat yan nabawas sa ating cash. So equals negative. So, equals negative. Pwede natin itong kopyahin. Tamang formula kapag kinopya. Yung. So again, meron tayong monitoring dito o checking. So our asset is equal to our liabilities and owner's equity. Kasama na ron ang sales tsaka expense. So, pwede na tayong gumawa ng, balik tayo sa guide. So, compute for the totals, di ba? Input all transactions, and then, accounting equation must always be equal, accounting equation must always be equal at all times. So, equal ba siya? Yes. 1132, 1132. Then, what do we do? Now, we have to prepare the income, balance sheet, income statement, balance sheet statement, and cash flow statement. Okay. So, income statement. So, gawa tayo ng income statement. Ano ba ang income statement? Ayun lang ay sales, less expenses, net income or net loss kapag naka-negative. Magkano ang sales natin? Equals, wala tayong sales. Kasi pre-operation. Pero meron tayong pre-operating expense. Equals, ayan. So ano ba yung pre-operating expense natin? Ayan. Itong mga ito. Ayan. Therefore, this sales minus expenses, ayan. Meron agad tayong net loss. Kasi nga, pre-operating expense. Don't worry. Kapag nag-operate tayo, marirecover natin yan. Okay. So, meron tayong income statement. Gawa na tayo ng balance sheet. So, ano ba yung balance sheet? Ito, balance sheet, asset is equal to liabilities and owner's equity. So, assets. Ano bang assets natin? Cash. Ano pa ba? Ayan, machine equipment, furniture and fixture, at ICT. Ayan. So, we have
Total assets. Tingnan natin. Magkano ang cash natin? O, ayan, from our subtotals, cash. Ayan. Magkano ang ating machine and equipment? Ayan. Magkano ang furniture and fixture? Ito. Magkano ang ICT? Ayan. So, lagyan natin siya ng underline. Ibig sabihin, yan. I-add natin lahat ng figures, lahat ng amounts na nasa itaas nitong underline. So, equal sum, this, enter. O, 1,132,000. Lagyan natin ang underline, pero double underline. Ayun. Kapag double underline, ibig sabihin, tapos na akong mag-compute. Ito na yung final figure. Therefore, this is the total assets, 1,132. So, kabila nito, meron tayong liabilities and owner's equity. So, ano bang liabilities meron tayo? Yun, loans payable lang. Loans payable. So, magkano yung loans payable natin? Equals ito. Tapos, ang ating capital, owner's equity, beginning. Magkano yung beginning? Diba? 600,000. Ayan. Owner's beginning. Pero syempre, sabi ko, diba, na-add yan kung mayroong investment, nadadagdagan kapag net income, nababawasan kapag may withdrawal, nababawasan kapag may net loss. Okay. So, meron bang additional investment? Wala. Meron bang net income? Wala. Ayun, kasi net loss. Meron bang drawing? Wala. Meron bang net loss? Yes. Equals na namin, parang negative na siya talaga. Okay? So, magkakano ang owner's equity and sum natin itong beginning hanggang dito. Yan. O, di ba sabi ko, lagyan natin to ng underline. Pero hindi tayo mag-add hanggang dito. Di ba? Kasi ano lang to eh. Ang addition natin, ito lang. So, paano siya mag-i-stop? O, lagyan natin to ng underline. Ibig sabihin, hanggang dito ka lang mag-a-add. Kasi meron tayo ganito. So, may subtotal. So, total loans payable, total liabilities, ito ang total owner's equity. So, underline din natin to kasi ito total natin siya. So, total liabilities and owner's equity. So, equals magkano? Ito plus ito. Ayan. And then, underline, double underline. Ayan, tingnan natin. So, our assets of 1,132,000 is equal to liabilities and owner's equity, also in the amount of 1,132. Congratulations! Ibig sabihin, tama ang ating balance sheet. Ito, hindi ko pa pala ito nalagyan ng underline. So, gawa tayo ng cash flow kasi kailangan din ng cash flow. Cash flow statement. Ang cash flow naman, ano ba ang flow? O, hindi, dalawa lang. Merong inflow, papasok na pera, na cash, at outflow, palabas na pera. O di, sige. So, una, meron ba tayong cash beginning? So, wala. Di ba nung bago tayo magsimula, wala pa naman tayo. So, ano-ano ang ating cash inflow? So, ang ating cash inflow,
ay ano-ano. Ito, di ba? Meron tayong contribution at merong proceeds from loans. Magkano to? 600,000, di ba? O, kunin natin dito. Magkano yung loan natin? O, dito natin kunin. Yan. So, total cash inflow, yun pa lang naman eh. Wala pa tayong sales eh. Pag meron tayong nabenta, nadagdag sa ating cash, ayun. So, since pre-operation, wala pa. Magdagdag tayo ng sales next meeting. So, total, again, sum of the above. Yan. So, total cash inflow. Ito naman ay cash outflow. So, ano-ano ba yung outflow ng cash? Saan-saan natin, ito lahat ng negative natin, saan natin pinagkukuha yan? Oh, sige. So, again, equals, saan ba ito? Mula dyan. Okay. Therefore, sorry, equals, yun. Copy, paste. Eksakto, hanggang operating expense. Pag kinopya ko pa rin yan, wala na yan. Okay. So, ito, para malinaw, indent natin. So, magkano professional fees? O, equals, ito professional fees. Yun. Kopyahin natin hanggang sa ibaba. Okay. So, bakit wala ito? Kasi ito ay nandito sa machine and equipment. Equals purchase of furniture and fixture. Ayan. Or ilagay natin, equals, ilagay natin dito. So, total. Equals ICT. Ayan. So, i-total natin ito lahat. Total cash outflow. So, sinimplihan ko rin ang presentation ng cash flow. Kasi if you will research, maraming paraan. Meron iba, inflow from investment, inflow from financing, inflow from sales operations, etc. Yung outflow, marami rin yan. Sige. So, for the meantime, equal sum, yun, 685. So, tingnan natin ngayon. Ito, lagyan din natin ng underline kasi hanggang dito lang ang computation. Therefore, so, magkakano ang ating cash in the end? Equals beginning, add inflow, minus outflow, ayun. Tama ba? So, lagyan natin siya ng underline, double underline. 715 ang ating cash. So, tingnan natin kung tama. Ito ba dapat ang nasa cash natin, 715? Ayun, tama. 715 nga ang nasa ating cash. Cash on hand. So, ibig sabihin ngayon, meron ka ng balance sheet, meron ka ng income statement, meron ka ng cash flow statement. Yan. So, tingnan natin, tapos na ang ating pre-operations. Now, we are ready to operate. So, next week, we're going to discuss paano ba mag-project ng sales, paano ba ang cost of sales, operating expenses, input all transactions, again to the accounting equation table, pagkatapos prepare loan amortization schedule, prepare adjusting entries for the assets kasi yung after 1 year magde-depreciate ang ating machines and equipment, furniture and fixture, tsaka ICT. So, ang asset niyan, contra asset ng machine and equipment ay depreciation. Siyempre, kailangan balanse. Yung expense na yan ay depreciation expense. Machine equipment, depreciation, lahat yan
input natin dun sa ating analysis table para ma-account natin yan. Siyempre, i-adjust natin ang entry sa ating loan. Magkano ba yung nabayad natin sa principal? Magkano ba nabayad natin interest? So, lahat ng nabayad sa principal, so magkano lang ang ating outstanding. And then, update na naman natin yung accounting table. So, once lahat ng entries na ito ay input na natin sa ating accounting equation table, prepare na natin yung income statement, balance sheet, cash flow statement ng year 1 operation. Okay? May question ba mga anak? Annalyn, may question? Jinher, James, Marvin? Wala na po, Dean. Okay. So thank you very much for joining. I'll see you again next week. We will continue our financial analysis. So ito, pre-operation. Next week, yung operations, year 1, year 2, and year 3. Sana maabot natin year 2 at year 3. And then, ano nyo na pala, midterm exam. And then we continue after your exam. No. We continue. Kahit naman nag-exam kayo, pwede tayong mag-virtual class. So we will continue the part 3 of the financial analysis. We will focus on financial ratios. Okay? So that's it. Thank you very much for joining and I hope na medyo naintindihan nyo. So ito na ang ito na ba ang last ko? Ito na ang last session ko for business, for financial analysis. Teka lang, checkin ko lang yung aking. Ayan, tingnan ko lang. So, wala na. Puro na ako thesis writing. Okay? So, for information, meron akong ang first batch ko yesterday, 3:30 p.m. Second batch, kanina umaga, 9 a.m. Kayong third batch ay 10:30 a.m. Okay? So, if there are no more questions, thank you very much for joining. Hope to see you again next meeting. And I hope medyo may natutunan kayo. Thank you, mga anak. Ingat kayo. Keep safe. God bless. Thank you, sir. Thank you. God bless po. Thank you.